So hi everyone. Mahangin talaga sa labas. I'm at Ace Hospital. Okay, kuhaon ako akong laboratory results. Okay, kana po, quarterly check-up, follow-up check-up na po. Okay, you know, kinahanglan ma-monitor ang status sa atong health. Okay, so nakuha na nako ako ang result. Maadto na ko sa ako ang oncologist. Naan ako sa HNU Medical Center. Ay naa diri ang akong oncologist, si Dr. Raquel, no? And follow-up check-up na ko karon. I hope okay lang in taon niya. Kuan pod, another thing is my second Zoledronic infusion, no? Kanang para protection sa atong bones. So twice a year ko mag Zoledronic infusion. First is sa March and then by August. Kay medyo late na ko ron, kay medyo hinapos na sa August, kay galaag-laag pa ko, no, bisan asa na ko naabot. So it's still August. So ginanglanon jud nato, no, atong tumanon ang atong mga tulumanon sa atong panglawas sa atong health. Kay protection pod, no, yawat lugway-lugwayan pa ang atong kinabuhi. And I'm wearing again my fight shirt. Okay, this is my fight shirt. Special shout out to my friend, my high school, my classmate in high school, Pax Gwen. Hello. Here again your shirt. Okay, especially kung magkuan ko, no, especially mag-check up ko or magpa-laboratory, I will usually wear this shirt kay to boost my confidence, to remind me that I have to fight, keep fighting, no? So medyo wala pa ko gi-declare as cancer free actually. So bisan asa na ko nakaabot, bisan asa kong lugar nagsuroy-suroy, laroy-laroy, enjoy sa life, no? Ingana man jud ta. Enjoy dito sa atong life kay wata kabalo og kuan ta kutob ning atong kinabuhi. So it doesn't mean nga natay sakit ay magluyan na lang ta, maglubog na lang ta, no. Padayon ra gyapon tas pagkapakabuhi, as long as gitagaan kag chance sa Ginoo kada adlaw nga mabuhi pa, you have to enjoy, no, ma-enjoy ra gyud ta, atong yung i-enjoy atong kinabuhi, no. Life is sweet, life is good, life is meant to be lived, no. So magpakabuhi ta, no. Ginoo ra jud nasayod nato kung ano sa atakuhaon, kung ano sa ara takutob. So while we're still here, we keep on fighting, we keep on living. Okay, so gikan ako sa ako ang oncologist, no. Okay, kanan naa din ha. Okay. Ang Bohol Cancer Clinic. Okay. Wala jud kay na happy si doc sa akong result. You know, sa akong mga lag-lag, sa atong mga pag-attend og mga parties, mga kuan di jud kalikayan na makakaon jud tag karne, makakaantag tambok-tambok. So nag-increase ang akong LDL cholesterol. So from the last time nga 88, nahimo siyang 142. Medyo shocked. Na-shocked si doc. Saan taman? So back to diet, no. Di sa jud ko magkaon-kaon og mga karne rong panahon na. Back to fruits and vegetables and no red meat, no lechon, my favorite, no humba, my favorite, no. Lami kay kaon og lechon basta Pasko. So maningkamot ko nga mabalik, no, ang akong normal nga cholesterol level. So daghano na jud nako akong fruits and vegetable intake ani, and less carbs. Nami nang gugug kay ikaon, nami jud kay ikaon. Kay nagpabadlong man, mo na nga medyo feeling na mong good na ho nga wa ko'y sakit.
kini laging usahay kani ana ra ko mahinumdom no, ana ra ko hinumdom nga naaday ko sakit na ako'y breast cancer kung ting check up time na. So kung dili kali check up time makalimot ko kay mura na kay malinga ba, murag natural na ang akong paglihok-lihok, and nagpaka-enjoy ra kog taman sa akong kinabuhi, and katong pagka-enjoy na sobraan ra pud. Medyo nasubraan ra ko sa kaon ug mga unhealthy food. So back to healthy dieting na pud ko ani. Although nag-exercise man sad ko, nag-zumba nagali ko, nag-fun run ako, so it is not enough nga mag-exercise lang. So more on food. Although food is medicine, but not all food is medicine. So dapat stricto ta anang dapita. So maniud to ko una before ko mag Zoledronic Infusion. Kanang Zoledronic Infusion para na sa kanang bones protection, kay kanang nagtumar ko og letrozole na tablet. It's a hormonal pill, it's a hormonal therapy para sa mga patients, breast cancer patients nga menopausal na. Okay, so nagmenopause na. So mo na ako ang ginatake, and one of its side effects is medyo mukot-kot yun na sa imong bones, no, medyo manghilabot na sa imong bones. So to protect the bones mo nang mag Zoledronic Infusion. Hopefully naka-adjust na akong body sa mga infusions. Mo lang gini kaning mga panahon na wake up call. Basta ting laboratory na, ting follow up check up na, ana pa ko mahinumdom nga, hey, you're a cancer patient, medyo di pa kakaayo normal, medyo abnormal pa ka. But I'm trying as much as possible to live normally. Unang usahay makalimot ko nga cancer patient ko. And now mag-Zoli ta, pero maniud to sa ako. Okay, so dire ako sa sakyanan, maniud ko. Nagpalit ko daan sa 7-Eleven. May gani na sila tortang talong, my favorite. Okay, nagkuman ani mag-Zoli ko. Pero makaon sa ko una kay gutom kayo. Okay, so mani siya. Tortang talong with rice. Siyempre, I'm a rice eater. Mag-diet na ko. Sugod ugma. Ngayon ka ugma, may ano po. Next ugma. Ay, Lord. Tortang talong with rice. Bless us, O Lord, in this gift support to see from bounty through Christ, O Lord. Amen. Ngaon. Okay. So sunod nga makaon kog talong, dili na gisado, dili na pinirito. Sinugba na lang. Ganon. So for those nangutana na nangutana na ako nganong nagka-cancer ko, breast cancer. So ito ang kwentong cancer ko. Char. 2015, 14 something, naka-feel ko bukol sa ako ang breast, and then gamay pa to siya. So kinalaging kuan lang, so hay mawala man gud siya, usahay na kanang stressful bitaw nga. Ug ma-stress ko patungha siya. So naano to siya, pero ako lang gibaliwala. Ingon na po sila nga normal ako na. So wala rasad ko, hindi rin po siya sakit, pero kabantay ko stationary na siya, dili siya floating.
So wala na, ako lagi baliwala. So ako medyo may pagka Wonder Woman, alig-aligon. Kaya ako mag-alsa ng mga mineral water, butang sa dispenser, mag-alsag lamisa, mag-alsag bangko, mag-alsag mga bugat. So, feel man ako nga kaya nako, so I did. Not knowing nga katong ako mga pag-alsa-alsa naka-aggravate sa akong bukol, sa ako ang breast. Ito nga. And then pag wala na to no, 2014, 15, 16, 17, ma-feel ako nga medyo nang dako siya. So nag-doubt na ko. Magkugwa na. Unsa na makani? So again, ibaliwala ra gid po nako. No? That's one mistake nga akong nahimo sa akong kinabuhi. Kanang pagbaliwala sa bukol. So kamo nga parehas nako nga na ay bukol, especially sa mga babae o mga lalaki pod. Mga laki. Asa mo pagtuo nga laki mo di mo magka breast cancer. Ang laki magka breast cancer pod, no? Take note of that. Although dili kaayo kuan ang percentage sa laki compared sa women, more ang percentage sa mga babae nga magka breast cancer, pero magka breast cancer ang laki. So every time na amoy bukol, do not follow what I did nga gibaliwala. So at the sign of a first bukol, check up agad, no? Magina akong tambag ninyo kay mao gini pagmahay nako nga dili na ma-resolba. Sige lang kog apat. Ang apat nag-una sa alphabet kay letter A. Pero ang apat permeng maulahi. Muna nga kung duna mo'y bukol, ayaw mo kahadlok. Pa-check up dayon. Kay pwede ra na mahilis og tambal, pwede ra na ma-manage. So, going back sa ako ang cancer journey. Pagka 2019 wala nagigog agwanta kay medyo nindako na gud siya. I don't know, 2018 nagpa-executive check-up ko dito sa Cebu, Chongwa. Dayon. Ingon sila nga, "Ma'am, nadako lagi imong bukol." Ciao, bitaw. Pabalikon ko, wala ko ni balik. Another mistake. Wala ko ni balik sa hospital sa Chongwa. Pagka 2019 nagpa executive check-up na po ko sa Chongwa, and the result was ang bukol nako highly suggestive of malignancy. Dako na siya. So irregular na gid ang iyahang pagkadako. So it is highly suggestive of malignancy, and I was advised to come back for biopsy. Pabalikon ko March of 2020. Kay 2019 man ko nagpa-check up, no? March of 2020. And then dakong di malas kay ni-appear si COVID. COVID happened. Lockdown. March 2020. Walay gipalarga nga barko. Walay travel nga gi-allow. Restricted atong movements. Nahadlok mo kumusulod og hospital. Siyempre, isumidri mo kuno haglok dagan nagkamatay nga. Simbako. So, porya. Ang taon atong panahon na samot nagakalisod, gadibal akong utok. And then wala mo siguro agwanta. So pamag mag-ni-ease up ito tong COVID gamay no, marag ning laylo siya. November of 2020 nato na jud ko sa Ace Hospital. Ipakuan ko tanan. Mammogram, x-ray, ultrasound. Unya kay
Muna, ang finding, same thing. Highly suggestive of malignancy. So, naggipa biopsy. So, upon biopsy, di ko kalimot. December 17, 2020. Di ko kalimot, anak. Kay nahugno akong world. Kay it was confirmed that I have breast cancer. It was stage 2B at that time. No? December 17, 2020. Pag-confirm nga na ako'y breast cancer, my initial reaction was gatanga. Gatanga kay marabag. Nag-flashback ko sa akong life ug kalit. Marabag, "Uy, mamatay na ko." Nga na. Kasagaran magud nato nga kanang ang tendency magyud nato basta maingon tag naa tay major nga sakit, like for example cancer. Ang atong butang na mamatay na ta. Siguro di pa ko pwede mamatay, kay daghan pa ko kaig buluhaton, daghan pa ko atoy manunong. Na pag mga pag-umangkon nga gipang atiman ako mama. Especially akong mama, kinahanglan di ko mauna niya. Because pagkamatay sa akong papa, I promised my dad, I promised my papa, I'll never leave my mom. That's the reason why wala apply ko og kuan sa una mo work abroad. Wala na ko magdayon. Tungod kay ning promise ko sa akong papa nga dili na ako biya na akong mama. So pag himo na kay cancer, magunsa naman sila. Magunsa naman nagkuan akong trabaho pa ko na nagkada. Hoy. I have many kuan mo akong na panic. Instead of thinking about myself, baylain akong gipanghuna-huna. Tanawa ra jud ni. Wala ko kauna para sa akong kaugalingon. So andala pag human ato ni sink in. Pag sink in na gyud, ningon si Doc nga gastorya na to si Doc mo nungutana ko, Doc, pilang po life expectancy kintahay kung nga na stage 2B nga na something nato siya gi-explain pero wala ko naminaw kay galatagaw ng akong utok dang kakulba, dang kahadlok, dang kang kahingawa, dang kaguol galutaw nag akong ato nga time. So pag uli na mo ako dito uli sa mua, nihunong ko sa kuan to sa Adoration Chapel ug dito gahilakog taman, wala ra ko kaampo. I just sat there and cried. Morday kinakusgang paghilak nako ato nga time kay I was very overwhelmed. Ano ko kasabot. So I just sat down and cried. Pag human ato, syempre, di man punta kapunay ra maghilak no. Maundang na puntag paghilak. So I wiped my tears, washed my face, and put on a brave face. Just pag uli na ako, wala rin hitabo. The first persons I told about my cancer was were my brothers, no? Sa chat, akong giingnan sila. And I told them not to tell my mama, not to tell our mama. Hindi ko siya gustong mag-uol. Siyempre, magpasko na hapit, no? No to. Hindi ko gusto mag-uol akong mama. So, mo to nga, I realized kung Lord, kung maumang gid ni ang last Christmas ang kinabuhi, gusto ko happy ang family. Gusto ko na sila tanan. Sorry. Medyo na emotional lang nag-recall sa mga panghitabo. So mga to, pag Christmas, nagkuan pa dyan ko, gara-gara pa dyan ko, naghanda.
syempre natural, dili man sila mag-wonder nganong naghanda ta. Pasko baya, so maghanda baya ta ana. So nagpictorial me. As usual, color coding. So I chose the color white, December of 2020 as a color, our Christmas color. Then pagka after Christmas, I told the mama, nga ma, mo under ko og operation. So I decided na after ko dito sa Adoration Chapel, I decided I will fight. Di ko mo give up. I will try nga mabuhi pa. So I decided nga magpa-MRM ko. Modified radical mastectomy. Muna siya MRM sa akong right breast. So mo to abi ko maglisod ko, ingon ni mama, okay ra, pero pag ingon ako, ma, this and that, I have cancer and pwede ko operahan, and you know, a mother is always will always put a brave face in front of her child. I saw her pain. She did not show it, but ang iyang reaction, yun siya, why? Medyo kalma siya. And then siya, so, medyo wala siya daghan nga pangutana. Pero I know she was in pain. Kay nidagayday lang ilang tears. That was the hardest hour of my life, to see my mother crying silently for me. I know it was for me. She just told me, fight. What you have to do, do it. We will be praying for you. So, ano to? Sino ko? Kahilak mo ba? Sorry. May makahilak mo. Binumdum. Uy. Kamudjud kay. So, mo to. Pagka January 16, 2021, nag-MRM ko. So, gulbahinam na po nga adlaw kay my surgeon was expecting to finish it in 3 hours. Ay nisulod ko sa OR 10 o'clock. Ninggawas ko, luckily alive, 7:30 in the evening. So pila man to ka oras? 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So almost 10 hours. Kaya nga no, ang akong bukol nanganak na. Pertsang daghanang mga bukol-bukol na. Hapit na sumpay sa ako ang left nga breast. And when it was when the bukol was biopsied, it turned out nga terminal stage. So imagine, dako gyud kay kong pasalamat sa Ginoo. Kaya kung wala siya, wala na ko ron. So nothing is impossible with God, no? First, imong i-accept ang imuhang unsay kahimtang and pray. Hangyo gyud taman. Hangyo gyud ko taman sa Ginoo. Natagaan pa ko lugway sa akong kinabuhi. Ano jud no, basta kuan sa alanganin atong life. Ano man jud ta, no? Hangyo tagtaman sa Ginoo. And then
And then before ko nag-opera, I opened up about my illness sa akong mga family, akong relatives, akong mga friends, because it's COVID time, so walay means of communications nga magkakita. Thankful for Facebook. I posted on Facebook nga this and that, I have this and I want you to pray for me. Di ko gusto nga kaluyan ko ninyo. Do not pity me, just pray for me, help me pray. And everyone did. The whole world prayed for me. My friends from all over the world touch kay ko. I-appeal ko sila mga prayer intentions, sila mga groups, prayer groups. I was one of their praying intentions. Makalingkawas ko sa surgery. And maulian akong panglawas, mabalik sa normal ang akong health. And I thank the Lord for having friends and family na supportive. Kanang masakit ka, dili kanang mga masakiton, take note nga kamong mga healthy, kanang mga masakiton, dili gusto kaluyan ninyo, no? Instead of pitying us, pray for us. That's a big help. And indeed, it was a big help. My friends and family prayed for me. Bisan dili na ko kaila, i-appeal ko lang ang po. And it was prayer. It was their prayer help saved me. God heard all their prayers. So, ano ni? And anong gahilak mo ko? Na emotional on ko sa lang mga support nga tong 2020. And then I followed gikuan sa akong surgeon, so I went to an oncologist for treatment, no, for continuation of treatment. So I had chemotherapy, 6 cycles of chemotherapy. I celebrated my 50th birthday nga upaw ko. Mura ko ganang kuan kay nagturban. So upaw na ko when I celebrated my 50th birthday. It was a simple celebration considering na pati COVID. Pasangin lang ng COVID. So mao to, it was a life-changing experience having breast cancer. And I'm 2 years, no? 2 years old na ko. I have my 2nd year of lease in my life, and I thank God for that. And I'm still continuing my battle. Laban lang gihapon ta, no? Laban lang kaya maayo pa jud ang magpakabuhi. So for those wala nung ko kabalo unsay akong isumpay. Nawa na ako sa akong train of thought. Basta lang ako lang ikastulyan ninyo kung naamoy bukol nga ma-feel sa inyong suso, inyong mga breast. Ayaw siya magkumpiyansa. Check up dayon para matabang pa. Pwede pa na mahilis sa mga tambal na mga medications ana. And if ever na nasa stage na nga mag-check up good. So dili gyud ta magpakawa sa paglaom kay ang breast cancer maay na ang prognosis karon, naanay mga daghang treatments available, and in fact naanay mga malasakit centers especially sa mga government hospitals. So pwede ka mag-free og treatment dito. Pwede ang free chemotherapy, free kanang mga radiation or kanang discounted radiation, discounted imong mga treatment. So ayaw lang jud kabala ka, no?
Because God is good all the time. He is really a wonderful God. He is always on time. Kung doon na kayo magkinanglan nun, I did not expect. So, at ako nga time, ako in my case, wala akong nakagamit sa ako ang mga insurances. Kay gawas nga COVID, kapoy kayo mga follow-up, dagang paperwork. So, when I presented my illness to my family, to my friends, to my relatives, so may pagduha-duha. Hindi tabang jud in town sila nako. So financially, medyo okay. No, kay murag wala ko kaay galisod. Salamat jud sa Ginoo ana. No nga He will provide. God provides all the time. Mao gina di ta mabaha sa paglaom. So ay magpagawa sa paglaom. So kung doon na tayo gibati, di lang punta mo surrender. Nindot pa ang mabuhi. So, nag-start na akong Zoledronic Infusion. Kung ano na siya, dali na siya mga 30 minutes. Patuloy na lumalaban ng gitna dirang dapita. So, laban lang. Wa ni surindiray lagi. Okay, so, nahumanatag ka ng Zoledronic Infusion. So, that was my second and last Zoledronic Infusion for this year, 2023. Sunod tuig na pod. Here. Manibidin siya. Okay. Okay, dool na ang Breast Cancer Month. Breast Cancer Awareness Month. So, I'm sharing to you my kwentong breast cancer. So, this is my cancer story. I hope and I pray nga dili maabot ang panahon nga maghimo po mo cancer story. No. Tama na. Have yourself checked. Let's live. Okay? God bless everyone. Thank you for watching. This is your Tita Chayli saying, stay safe and healthy everyone, and God bless us all.